NANI? Gawa ng BTS, wala pa akong ginagawa. Kung biro-biro lang. Pag ano, hindi. Ano yan? Ano gawin mo? Kasi, medyo awkward sa client. Sige, sige, sige. Nangyayari yun. Parang lumakang Ikaw. Parang ako'y nagsushoot na ako'y nag-vlog. Double check. Uy. Wait lang, Paps, ha. Maraming bitbit. Check mo na kung nailak ang kahit. OC alert! What up? Basta! Yeah! Let's go! Ayan, good morning! Ayan, kami ay papuntang Toyota, may shoot. Afternoon pala, bali 5 PM ngayon. Today is November 10. So ngayon kasama ko si Sir Nix at kami may shoot sa Toyota. So, take it on, Nix. Personal racket lang. Kinuha ko siyang PA. Yeah, ako PA. So, kailangan ko lang na mag-a-assist sa aking shoot. So, kailangan ko ng mag-handle ng ilaw, mag-aabot ng battery sa akin or cards pag kailangan ko. Okay. Yeah. So, ayun. Yung racket ngayon, hindi siya company. Ano but siya? Sa agent yung kausap ko, kaibigan ko. Para freelance? Hindi pa rin. Hindi. Freelance talaga, kahit payahan may company ang kumuha, freelance pa rin yung kung tatrabaho. Pero ibig ko sabihin, hindi si Toyota mismo yung kliyente ko. So ang kliyente is yung agent doon sa Toyota para siya ay magpapag-boost ng sales ng team nila, hindi yung sa mismong Toyota. Sa Toyota mismo. Although syempre, kailangan mong i-represent, ipakita sa videos na Toyota yung produkto nila. Ilan tayo? Tayo lang dalawa. Tayo dalawa lang. Kasi since hindi nga full production ang budget nila, double lang din. Okay. So bali yung Tagalog term ay atsaya kung Julalay. So tamang lowball lang din kasi hindi nila kaya yung full production na budget na full team, complete lights with all the prep and stuff. Actually kagabi ko lang kausap yung client, so biglaan lang talaga. Front lang pala to, impromptu, no? Dapat bukas. Anong mismong issue-shoot natin pala dito? Yung product, item, or yung team nila, i-feature yung team nila. May mga sinend na akong shot list sa kanila. Yun yung pinakamalaking shot list. Later on, i-feature ko kung ano ba yung shot list na yun. Wala akong printer sa bahay. Dapat Nice. dapat meron. Tapos kung tutusin, dapat kung sa full production setting, you have a production manager or assistant director na mag-handle ng documents mo, ng shot guide mo. May shot list ka, may list ka ng schedule, ng eksena. Wishful thinking naman sa mga ganitong scale na project na magkaroon ka pa ng ganun, given the amount of time para sa preparation. May hindi tayo pwede mag-vlog doon kasi nakakaya sa client. Nagiging parang personal na lang. Dito lang tayo sa kotse mag-vlog. But more on b-roll lang ako kung makakapitik ako. But for sure ako yung run and gun mo. Hindi, ito mag-alala. Lalay. Hindi naman ganun ka-hectic yung... Ano ba ito? Parang interview? May interview ba ito? Wala. Although may gusto akong ipasok na audio bites. Kung papay, kakausapin. Ngayon ko palang mamimit yung manager, team leader. Ni-refer lang sa akin ng kaibigan ko na agent doon. Bali itong small production shoot mga magkano budget mo dito? Ang budget ko dito 15. 15. Ilang oras tong, yung ilang minuto yung video sa kanila? Depende sa output. Bahala na. Pero yung target ay 2 to 3 minutes. Tapos may isang parang teaser type ng output na yon. Merong 30-second version na pang-upload. Parehas yan sa social media. YouTube or Facebook? Facebook siguro. Siguro, depende kung may YouTube page din.
Bali ang i-feature ko lang sa video na ito yung mismong shoot. At yung editing part eh kay Nix na yun. Right. We're here. Toyota Batangas. Pasok! Hihimas tayo ng bagong kotse. Yeah. Bali ngayon mag-establishing shot tong si Nix. Bali kukuha siya sa labas ng footage para makuha yung saan yung setting. Ako naman ano lang yan. Ako lang yung paparazzi niya. Dok, paano lang ako, Dok? Pag ako'y nag-gymbalis, kaya sa likod Sa likod lang ako. Okay, spot mo ako. Paano Mukha akong malikod ko. Ikaw ang magtitigil ko ng all may matatapakan, mababang na. Sige. Kita ha. Mas spotter daw ako. Problema kasi sa mga naka-gimbal, hindi nakita yung nangyayari sa likod nila. At nagagalaw ka to? Nalilipat po sir? Huwag naman lang. Lipat na lang ako. Oop. Ano ba kaya? Atras ka, bante. Ayan lang. Julalay.
Balik ulit. Parang madilim. Establish mo ano yung gusto ng kliyente. Okay. Kaya tatanong mo anong expectations niya, anong gusto niya. May specific bang gusto ang client na may purpose, anong purpose ng video. Okay. So hindi siya basta shoot lang. Anong trendy, anong uso. Planado talaga. Ikaw ang gumaplano nun at ipapa-approve mo sa kliyente kung ito ba ang gusto, yung naiisip ng client. Yung bakit siya nagpapagawa ng isang video. Medyo mahirap. Oo nga. Kakaiba kasi ang utak ng tao. Ayan. Kasi pagtapos na tayo sa tao eh, madali na lang no? Puro Pero yun ang kotse. pinakamahirap. Kaya kumbaga ang idea is eat the frog first. Okay. Eat the frog first before you eat the fish. Okay. Gagawin mo agad yung lahat ng pinakamahirap na siya. Kasi hindi lahat, especially yung mga yan, hindi naman lahat ng mga yan sanay sa harap ng camera. Merong mga tao hindi comfortable sa harap ng camera. So, yun. Hindi, kailangan ma-feature yung kanilang binibenta. Kasi ang purpose niya is ma-associate. Pag nanood ang audience mo, ano yung purpose mo? Ay ang kanilang purpose is kailangan ma-associate itong model units doon sa personnel, sa team. Once they, parang magiging familiarize nila yung mga audience nga, yung mga interested customers that saw the video, subconsciously familiarize nila kung per unit na to, lalapitan nila ang member ng team. Okay. Parang ganun. Para mascot pala itong mga kotse nito, yung team nila. Parang ganun. Ang ganda ng advance. Ano ba? Wala pang pera eh. Dito. So yeah, natapos na namin shoot. Bale, siyam na kotse kami. Time check is around mga 9:30. At least maaga kaming natapos. So, pack up na. So, yeah. This is a wrap. See you next time.